Reyna ng langit at lupa, kalugod-lugod na ina ng awa. Bilang masunuring mga anak na nakapaligid sa iyong trono at nakaluhod sa harap ng iyong karangalan pagiging ina ng Diyos. Sa araw na ito na napakaligaya sa iyo at malaking kasiyahan naman para sa amin, inihahandog namin sa iyo ang aming kataruhan, ang aming mga kapatid, ang aming pamilya, ang aming bayan, at ang buong sangkatauhan. Inihahandog namin ang lahat ng pag-aari namin mula sa mga biyaya at walang hanggang awa ng Diyos. Kami iyong pamilya, pinakamamahal na ina, sa lahat ng oras ng aming buhay, sa kasaganaan at kaping kahos, sa tagumpay at kasawian, sa kagalakan at kalungkutan, sa kalusugan at karamdaman, sa buhay at sa kamatayan. Ngayong ipinaglilinaw namin ang iyong kapistahan, tanggapin mo ang aming taimtim na pasasalamat sa maraming biyaya at awa na pinagkaloob ng Diyos sa amin. At nawa ay pagkalooban kami ng lakas ng isip, puso, katawan at kaluluwa upang kami makapagpuring natin sa iyong anak, ang aming Panginoong Jesucristo, na nabubuhay at nagbahaling kasama ng Diyos Ama at Espiritu Santo sa kalawalatian sa langit. Amen. Mahal na Birhen ng awa, kinamlihagi ng dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal ng dakila, ipanalangin mo kami. Tulong mo, Birhen liyag, na lunas ng nasa hirap. Ang sasalay na bibihag, puso mong mahabagi sa Kristiyanong inaalipin ang mga morong tinagostang patalim upang iyong ilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, kinamlihagi ng dakila, ipanalangin
la Vergen